ang gagawin mo daw is lagyan ng unan. Totoo ba yun, Doc Adam? Yung mag-judger and then sana naman, Doc Adam, may advice ka anong gawin? Or wala na talagang pag-asa, ano? Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. Hi guys, good morning. Nagising ako 3 o'clock in the morning. Kasi hindi na ako makatulog guys kasi nakita ko yung viral na yung pamamaril ng mag-ina, yung pulis. Hindi ako makatulog sa galit. Nagising din si Tommy. Han, it's still early for that, Han. There's this old tree for everyone. Hey, what are you doing? Get down. Down, Baba. Hobbs, get down. Baba, down. Go on. Get down. Get down. I don't think he's just gonna come up here and take it himself. Anyway guys, good morning. Hindi talaga. I try to go back to sleep. I can't. It just really breaks my heart, honey. It's just all the neighbor is mad to like, oh my God. Nagising maaga. Mga kalukang aga-aga nagising. Ay, ako. Kaluoy sa kawawa yung matanda, ano. Diretso talaga patay. As in, Han, you shoot in the head, Han, ha? You died quick, ha? Because, not necessarily. She just like down quick. Hi guys, bumalik na naman ako. Nakatulog ako kada sandali. Gising ako, nagising ako kasi si Roxy. Breakfast na tayo kasi 8 o'clock na ng umaga. Mais na pa rin sa labas. Puting-puti pa rin yung paningin natin. Yun pa rin. Walang nagbabago. Han? I'm going to eat something. Yan. Ram, roast beef. Salami. Taas na ng buhok ni Mr. Owen. You wanna cut your hair? Your kids are gonna want some, but they can't have it because they don't eat. They didn't. They don't eat honey. No, they don't eat, so they get nothing. Nothing for them. I love you. Naku, pagkahimos. Hindi ako makagit over sa viral. Hindi ako makagit over sa viral na video. Nakakaloka. Sabi ko, hindi ko sana panuorin. Natatakot ako ba na makita ko yung pangbabaril. Nakita ko away. Sabi ko, takot man. Sabi ko, takot man ako takot ko ipadayon ba? Kasi makikita ko yung pamamaril ko. Sus, nakita ko, guys. Ay, sabi ko, patay, hindi ako makatulog. Ang daming sa Facebook, yung bata ba? Yung bata niya ba? Maldita. Yung anak niyang babae, maldita pa. May daw, inosente daw yung ama niya. Naluka ako sa inosente. Doon ako naluka sa inosente talaga yung ama niya. Nakita pa niya na binaril yung mag-ina. Inosente pa. Ako yung nagbasa pa ako ng mga comment. Ang daming galit. Daming nagalit. Animalis yung bata. Kailangan mag-psychiatrist yung bata kasi I think sa tingin niya, iniisip niya, ay, easy lang palang pumatay ng tao. Ganon. My husband is making rolly. Anyway guys, naglalaba lang ako ng mga blanket. Let's see. Yung asawa ko may kausap from Europe. Babae. Yung doon sa labas eh. Tignan niyo ha. Ano na? Tignan niyo, naka-smile pa. Masaya pa. Ano nang balita, guys? Taga-Europe talaga, guys. Tika, papasok na si Mr. Okay. Thank you, sir. Who is that woman from Europe? From Greece. From Greece pala. Greece pa. From Greece pala. No, I can't pronounce anything. Who is she? Is your girlfriend? Is your chatmate? Yeah, Chapman. No, she's in charge of handling the
the upload for all the, that's a weird jump rope. In charge of handling the upload for all the Philip Puzzle stuff. This is too long for me. I'm too short for this. You can shorten it. Yeah, I know. Hold on. You can pull it inside the one of the handles like this. No, don't open it. You can just hold it. You know that? Oh, here. Woohoo! Okay, well, let me see. Hold it back. Well, you gotta shorten it, then you gotta put a knot in it and stuff Okay, it back in the okay. handle. You gotta decide what's the right length for you, though. Oh, don't come here. I don't come here. So you want to shorten it to that? No, I will just hold it. Oh, just shorten it. Thank you. Hi guys! So it's time to marinate the chicken na binili ko kahapon. Ikakat ko lang siya kasi i-grill natin siya, i-marinate and then i-grill natin yan mamaya. Ito yung talong at saka string beans. Lutuin ko yan maaga para wala na akong gawain mamaya. Kasi kapag yung parang afternoon na ba, parang nalilazy ako, parang tinatapon. Ayan. And then, ilagay lang natin ito sa refrigerator. Ayan. Hi! So ngayon, tapos na po tayo nag-cut ng mga ito. So ngayon, lulutuin ko lang siya guys. Stir fry lang natin. Kasi para maaga pa. Wala pa nga ang 12. And also, makakain tayo ng lunch ng gulay. Hey, anyway, I'm going to see something. Or not see something. I'm going to write an open letter to Dr. Adams. Gusto ko lang meron lang akong gustong malaman about sa kung totoo ba yung about sa pagbuntis. Bago natin kausapin, bago tayo magpadala ng open letter video kay Doc Adam, lutuin muna natin ito, okay? Lutuin ko muna siya and then I will be right back later, guys, okay? So, hello po. So, Doc Adam, 12 years na kami magkasama ng asawa ko. Sana makita ito ni Doc Adams, no? Puntahan niyo si Doc Adams, guys. Puntahan niyo si Doc Adams. Ibigay niyo itong video na to. So, 12 years na kaming magkasama ng asawa ko. Wala pa rin kami anak. Ang daming nagsasabi sana magkaanak na kayo, ganon-ganon. Wala pa rin talaga, Doc Adams. So, ngayon, yung asawa ko, ito yung totoo. So, yung asawa ko, kasi ang daming nagtatanong bakit wala pa kaming anak, sana magkaanak kami. Pero wala pa, Doc Adams. Sa tagal-tagal na namin magkasama, wala pa rin talaga. So, iwan ko kung anong nangyari. Ang sa akin naman, nagpatingin ako sa OB. Nagpatingin ako sa OB doon sa Cebu. Pero sabi pa, okay naman daw yung matris ko, magkaanak man daw ako. So, magkaanak daw ako. Ito namang asawa ko, sinabihan noon daw, yung bata pa siya, kasi pa-doktor dito, di ba? Sinabihan daw siya, mahirapan daw siyang magkaanak. Kasi nasa sa pamilya na daw niyan. Yung iama din nila noon, sinabihan na mahirap magkaanak, pero nagkaanak naman ng 5. So ngayon, si Tami yung sumunod, nasabi ng doktor, mahirap daw magkaanak.
Pero hindi talaga totally sure talaga kung bakit ganon. So, ang tanong ko, Doc Adam, may mga nagsasabi din na ang rason, isa sa rason yung paninigarilyo. So, totoo po ba yun, Doc Adam? So, ngayon, totoo ba yung paninigarilyo yung isang dahilan kung kung magkaanak, yun yung dahilan kung hindi kami magkaanak. Pero hindi man yung sinabi ng doktor, yun yung dahilan. Ang dahilan kasi, naoperahan siya dito, Doc Adam, sa hernia. So, inoperahan siya dito kasi may hernia siya, bata pa siya noon that time. So, operahan siya dito sa dito. Kasi may hernia. Yun yung time na sabi ng doktor, parang mahirapan siyang mag-anak. Yun talaga yung totoo kung bakit wala kaming anak. Hindi ko alam kung alin yung totoo, alin yung dahilan, kung ano ba talaga. And maraming nagsasabi din sa tanda ko ng ito, maraming nagsasabi, Doc Adam, na kapag baliskad ka daw, pag magtalik, mag-gerger kayo, ang gagawin mo daw is lagyan ng unan. Totoo ba yun, Doc Adam? Yung mag-gerger and then pagkatapos lagyan ng unan yung puwet para tataas yung puwet para hindi mahuhulog yung mga juice. Ganon. Juice talaga. Juice na lang. So yun, para hindi mahuhulog. So totoo po ba yun ang mga ganon? And also, na-testing ko na yun, Doc Adam, yung ganon, yung puwet ko, may unan, 3 talaga, Doc Adam. Pero dahil sa mga suggestion ng iba, ginawa ko tumatagal na. May unan talaga yung puwit, Doc Adam. Paminsan talaga, Doc Adam, yung parang circus baliscos na yung katawan ko kasi nilalagay ko na siya sa may dingding para itaas yung paa ko. Parang nagano na ako. Pero ito dito, tumaas na sa dingding. Para lang magawa, hindi ito joke-joke, ginawa namin yan. So, alin ba yung totoo? Sigarilyo, hindi ka magkaanak. Kung gusto kang magkaanak talaga, yun yung unan. Ano ba dapat gawin? Well, nagpa-doktor naman yung asawa ko. So, gusto talaga namin magkaanak, Doc Adam. I think 6 years ago, nagpunta kami sa doktor. Siya na kasi nagpaano ko sa Pinas, 'di ba, nasabi ng okay ako, magkaanak ako. So ngayon, ang sabi ko, patingin siya. So mahina daw yung yun yung sabi. Totoo ba pag mahina ng yung juice ng lalaki, yung mga baby ng mga lalaki? Mahina, hindi ba mabuntis yung babae dahil mahina yung ng lalaki, yung juice ng lalaki? So yun ba yung dahilan? Kaya that time nagpunta kami sa doktor niya, ibang doktor, yung paano talaga, pangpalakas, ganun. So, once a week, pupunta kami doon sa doktor na yun para injeksyonan yung puwet niya para magkaano. Pero walang nangyari, ilang buwan yun, walang nangyari. So, sana hindi namin inistapan. Nag-stop lang siya, Doc Adam, dahil namamaga na yung puwet niya sa kaka-inject. Sabi niya, sumasakit na yung puwet na sa kaka-inject once a week, masakit na daw. So, kaya nasabi na, wala na. So, nag-stop na siya. Ayaw na niyang, sana naman, Doc Adam, may advice ka, anong gawin? Or wala na talagang pag-asa, tatanda akong walang anak. So, okay lang yun. Noon talaga, Doc Adam, gusto ko talagang magkaanak. Pero, ko na mag-enjoy na lang kaming dalawa habang buhay pa kami, di ba? So, yun yung ko. And, yun lang, Doc Adam. Salamat kung makikita mo man ito. Kahit hindi mo, kahit lang, mag-comment ka lang. Masaya na ako para naman malalaman ko ano ba talaga yung totoo. I-continue ko ba yung paglalagay ng mga unan sa puwit or mag-circus ako doon sa bathroom pagkatapos mag-gerger. So, ipagpatuloy ko ba yun? So, hindi ko alam. So, thank you, Doc Adam, kung makikita mo ito. Sa mga viewers ko, nyo ito, isin nyo ito kay Doc Adam sa videos niya, sa latest video niya. Ilagay nyo yung link ng video na ito. Para naman, baka alam niya baka alam niya, di ba? Kung anong dapat gawin. Iwan ko kung anong, baka may advice siya sa akin. Baka magawa ko, or baka wala ng pag-asa, or baka maging matanda tayong walang anak. So, yun lang. Tapusin ko lang itong niluluto ko. Thank you po!
Ito na lang yung beef stew na natira, guys. So, kainin ko na siya. Tapusin ko na. Kasi marami din kaming ulam na. And ngayon, kakainin natin with rice. Kasi lunchtime na din. Where are you going, Han? I'm not saying. No, where are you going? I'm going with you. Wherever you go. Whoa. Right back. No, I'm going. Right back. No, you tell me. No, you tell me where you're Tell you going. exactly what you tell us. Right back. Okay, I will be in the car. I'll get my coat. In the car. Where are you going? I'm not dirty. Han, I'm going to finish the smoke. If we need an oil delivery or something, we can't get it. tatakan naman ako itong asawa ko. Be careful with my car, huh? Because the Whack your car. Okay, go ahead. It's your car too, so walk it. I'm not saying. I'm not saying. Notice, guys, you don't want to go with me now. It's cold, Han. Oh, yeah, sure. Fine. You want me to help you? Tignan natin asan si Tammy, guys. Nag-ano siya, tinuloy lang niya yung snow para pag may ano daw, mag-deliver ng gas, oil. Oh my goodness. Basa dito. Nagme-melt na yung iba. I think andun siya sa ano. Mainit kasi maganda yung temperature ngayon, 38. Hindi siya mainit pero 38. So, nagme-melt at saka sunny. So, nagme-melt yung snow. Hindi na siya icy. Okay, we're gonna start eating this, baby. And then, I'm going to heat. You can do that, Ross. You do this. Lutuin ko lang to, guys. Wala na pala kayong battery. Chicken ito, guys. Hindi ito pork, hindi beef. Chicken po ito. Go, Ross. Go. And may pa-cocktail pa si Tami. Yan. Alam niyo ba na yung chicken, gusto ko siyang lutong-luto din. Meron akong suka dito na halang. And this is eggplant and string beans. Try it, okay? I want this to be cooked and higher. Salad right now. One shrimp. That's all bag of shrimp? Yeah. Really? How many of those bag of? I don't know how you like the chicken, but So I can't have shrimp? huh? So I can't have shrimp? I'm not doing that. You know, I'm one for. It's not like your chicken, but
The oil that you see now is from the chicken. Yeah, but I cook without oil, so it's gotta be out there. You said it's not like mine, but it's healthy. I'm just making a point. Okay. Yeah, they're kind of mixed together. I would have to cook it. You don't Could like put it? the mushrooms in there. Mushroom? Yeah. Bring me the mushrooms. Oh, good deal. What do you think? Good. Are you sure? Yeah. You just said because you're in the vlog. I like it now. You like it correct? Okay, we'll get the vinegar. Like bring it down. How's the shrimp? Good liquor. Really? Funny, you have to be sure, huh? Sometimes it doesn't taste like that. Tastes like fish. Yeah. How about the grill? Like, it's slow down for so. Look, slow down the heat. You can feel the noise of the time. Alright, this is not cooked. Okay, I'm gonna cook it inside. Nice chicken, nice salad. Nice shrimp. Hi guys! So ngayon guys, katatapos lang namin kumain, busog na busog ako guys. Tingnan niyo yung buhok ko. Sabi pa ni Tami, yung buhok mo para kang nasa Bronx. Anyway. So yun guys, thank you guys so much for watching. I-end ko na tong vlog. And busog na busog ako. Kasi yun yung chicken, ang sarap. And yun, ano pa ba? So yun, i-end ko na. Yung chicken pala is naalala ko, yung dipping sauce ko is ano siya, tawag nito spicy. So nagustuhan ko, parang naalala ko yung barbecue sa Cebu, yun, yung sa gilid-gilid. Naalala ko, sabi ko napakain ako kasi naalala ko yung buhay sa Cebu noon. Bibili ka lang ng barbecue and then yun na yung dinner mo at saka 2-3 puso. Yan ang puso yan. So yun, anyway guys, i-end ko na tong vlog. Bye. Thank you guys so much for watching. Bye.